Hello, good morning. Andito po tayo ngayon sa Quezon City dito sa OS. Ayan. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW. Sama-sama kayo naroon. Mega love shoutout po sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa OS at nag-atid tayo ng pagkain nila. Ayan. Ito yung ating sasakyan na dala-dala. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan sa saan man kayo naroon. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Ayan. Dito yung ating kasamahan na yan. Ayan, nagtitext siya. Mega love shoutout po sa iyo. Ayan, napapugi-pugi pa yan. Kanyang dalang sasakyan. Malaki kasi siya, kaya mas malaki yung sasakyan yan dala. Ayan, correct. Shoutout ka naman dyan. Shoutout naman dyan. Raymond Bus, driver. Sa mga Raymond Bus driver daw na biyaheng Bicol, shoutout po sa inyo. Mega love shoutout pa at ingat-ingat sa pagbabiyahe. At wag masyadong buraot sa kalsada. Kasi nakasakay na ako sa Raymond medyo parang nagmamadali yung mga driver Kagaya nitong isa, yung itong kasi ito isang ito. Buraot sa kalsada to Ingat-ingat po kayo sa pagbabiyahe. Huwag niyo nagayahin itong natin yung kasama. Ayan. Ayan, nakikita niyo po kanyang dala sasakyan, medyo malaki. Ayan, nandoon po sa meeting yung ating kasama, medyo nag-deliver lang siya ng cake. Ayan, alright. Good morning po. At mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW. Sa mang bansa po kayo naroon, ingat po kayo. Ayan, alright. Yan po yung sasakyan niya. At vlog muna po tayo dito, alright. Good morning. At mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, alright. Ayan, alright. Mga paps, nandito tayo, medyo maingay nga lang yung maskin kasi nandito tayo malapit sa ginagawang MRT dito sa may North Edsa. Malapit dito sa may veterans sa medical center sa North Avenue. Ayan, sipag-sipag ni partner talaga naman ayan, kita nyo pa, ang sipag-sipag niya ang puti na ng sasakyan, mamaya mawawala na yung kulay niya. Ayan, kaya nyo ayan, ang puti-puti na ng sasakyan ayan. Pati yung driver, puti na Yung buhok, hindi yung kulay. Ayan, maputi na rin yung driver. Kaya nyo, maputi na rin yung buhok. Shoutout sa mga kaibigan nyo dyan sa Raymond, sa Raymond. Shoutout na po. Wag daw kayong buraot sa pagmamaniho, sabi ng partner nyo. Ayan. At inaantay natin sana doon sa mga kaibigan nating OFW. Ingat po tayo sa mga kaibigan natin mga driver. At dandahan lamang po sa kalsada kapag may ambulansya. Pagbigyan po natin kasi yung papunta kami rito, yung isang ambulansya ayaw pagbigyan ng isang taxi driver. Mega love shoutout sa iyo, taxi driver. Konting bigay lang, konting pagbibigay sa mga kasamahan. At pag nakarinig ng wangwang, ibig sabihin baka emergency yan. Tingnan po natin sa ating side mirror pag emergency, padaanin na natin. Alright, lalo na pag fire truck, huwag mo harangan kasi kaibigan yung ambulansya. Ayan. Alright, ito babae ito, hindi ito umaharang sa ambulansya. Binabangga lang daw niya. Ayan, alright. At wala pa yung ating kasama. At medyo umattend yata ng meeting din. Ayan, alright. Mga kaibigan, mga amigo-amigas, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga oragong vloggers. Ingat-ingat, enjoy lamang po tayo. Ayan. Madala ko sana ito sa'yo Alin? Pera? Ano gagawin ko dyan sa pera? Ludan nga yung airpay ko nga, yung easy trip. Easy trip? Bakit easy trip? Patupunta ka ng kuhan? Patupunta ka ng norte at easy trip? Mamaya pagdating mo ng Bulacan. Oo.
Ay ba, wag mo na silang iatid. Wag mo na iatid. Ayan, ang ating kaibigan driver at ating partner, napakasipag eh. Ayan, alright. Overtime po siya ngayon. Ayan. Nasipag niya, hindi na siya natutulog. Ayan. Baka malaki yung niratrat niya kaya hindi siya natutulog. Wala na rin tulugan, wala lang tulugan. Ayan. Ano yan? Eh, tawagan mo si Budoy. Wala nga. Nasa Bulacan eh. Ay, nasa Bulacan, sorry, nasa Calamba pala eh. Anong service niya? Yung Montero. Ito. 5,000. Ayan, 5,000 daw. Hindi mo naman pwede dalhin yung ID. Yung, Hindi dalayin to? hindi pwede kasi baka maya hindi tumaas yung barrier eh, magbabayad ka. Ilista mo na lang. Ay, oo, ilista ko na lang. Ayan, okay. Hanggang dito na lamang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po tayong lahat sa ating lalakbay sa araw-araw at simulan na naman po ng ating pakikipagdagulan sa trapiko dito sa ating bansa, dito sa Metro Manila. Ayan, alright. Magpapaalam na muna po ang inyong Oragon at mamaya parang aalis na kami maya-maya ng konti. Ayan, alright. Mega love shoutout po ulit sa lahat ng ating mga kaibigan. Rosemary White Premier, mega love shoutout at ang kanyang co-founder Maris Matila, mega love shoutout po. Ano din po kaya Arnel Ardalis Vlog, mega love shoutout pa Isan at sa lahat po ng membro ng Magic Flex. Shoutout at sa lahat po ng Soward family. Ayan, babay na po tayo. Bye. Ingat po, ingat. Bye.